Halos hindi na makabangon sa kama si Carl dahil sa kanyang malubhang karamdaman. Agosto 2020 pa nang malaman ng pamilya na mayroon itong sakit sa bato. At ngayong Abril ay muli itong inadmit sa ospital at nalamang mayroon siyang chronic kidney disease stage 4. Bukod sa sakit sa bato, nalaman din na mayroon itong pneumonia. Sa ngayon po, yung kalagayan ng anak ko, hindi ko pa masabing okay na siya kasi sabi ng doktor kanina, meron daw po pala siyang acute UTI at saka sepsis. Pero tiningnan din po na kung meron siyang COVID, negative COVID naman po siya. Yan po. Sa ngayon, may ubo kasi siya tsaka masakit yung likod. Kaya sabi ng doktor, pneumonia. Pero negative nga po sa COVID. Hindi naman siya ano. Gagamutin yun hanggang sabi ng doktor kasi kanina, more days pa. Kaysa yung sa anak ko, sabi ng anak ko kanina, gusto niya na raw umuwi. So sinabi ko rin yun, sabi ng doktor, dagdag muna ng ilang araw para dun sa sepsis. Kapos na rin umano sa panggastos sa maintenance at pambayad sa ospital ang pamilya. Bagaman may paupahan ay hindi pa rin ito sapat para sa panggastos. Kaya dumating na rin umano sa puntong nangungutang na rin ang pamilya. Makakalabas na rin umano sa ospital si Carl pero kailangan pa rin na mag-dialysis at i-maintain ang gamutan. Sa ngayon ay umaabot na sa higit 23,000 ang kanilang partial bill sa ospital. Ngayon po yung ano namin, yung bill po namin umabot na po sa 23,000. Tapos yung kanina kasi may mga test na ginawa sa kanya or may gagawin pang test sa kanya sa sunod na araw bago kami ilabas talaga, bago siya ilabas. Kailangan kasi clear lahat bago siya ilabas. Sa ngayon po, ang kinukuhaan po namin ng source sa binibigay lang po ng tulong. Tsaka hindi rin makasapat kasi may boarding house man siya pero dalawang kwarto, isa pa bakante, wala talaga kaming makuhaan. Puro na lang kami utang talaga sa ngayon. Wala talaga kaming makapitan. Kaya nananawagan ang nanay ni Carl para sa mga nais tumulong sa kanyang anak. Nananawagan po ako sa inyo na may mga mabuting puso. Sana po matulungan niyo po yung anak ko sa kanyang pangangailangan. Kahit po sa gamutan lang po kasi mabigat din po yung 2 times a week na dialysis niya plus may maintenance pa siya. Ako lang po ang sumusuporta sa anak ko. Wala naman pong ibang maasahan sa ama niya. Pati lola niya po na may sakit, yun po. Yun lang po ang tumutulong sa amin sa ngayon. Salamat po sa magkakabigay po ng tulong at sa mga iba pa. Bahala na po ang Panginoon magbalik sa inyo ng blessing po. Sa mga nais tumulong, maaaring magpadala sa kanilang GCash account na may numerong 0915-169-5434 o di kaya ay kontakin ng numerong 0926-086-3077 o 0916-456-1922. Cristel Dorado, Alpha News, Philippines.